Bago po tayo magsimula, magpapasalamat lang ako sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain pa nawa kayo. At binabati ko rin ng happy birthday si Ma'am Milagrosa Luke na kasalukuyang nagse-celebrate sa araw na ito, September 26. Happy birthday ulit, Ma'am Milagring. Enjoy mo lang yung araw na to ngayon, Ma'am. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Mabuhay po kayo. Simulan na natin. Mapagpalang gabi mga kaaswang. Ang ibabahagi ko naman sa inyong kwento ngayon ay personal na karanasan ng lola ko sa father side. Itago na lang natin siya sa tawag na Nanay Karing. Ang karanasan na to ng lola ko ay maliliit pa lamang sila papa nun. Nakatira pa sila nito sa literal na paanan ng bundok na muntik na sa ulunan. Wala pa silang kapitbahay noon at kaya naman napili ni lolo na doon sila tumira, gawa ng marami silang mga alagang hayop noon. Sagana sa damo at yung tubig ay galing sa bundok na umaago sa sapa pababa. Kaya di sila nahirapan mag-alaga noon ng mga baka at kambing at iba pa. Payak lang ang pamumuhay nila lola sa lugar na iyon. Yung tirahan nila, literal na kubo na gawa sa kapis ang dingding, nipa ang bubong, kawayan ang sahig, at may silong. Ang hanap buhay naman ni lolo ay ahente siya ng mga hayop na bibilhin upang gawing karne. Maraming naging amu-amuhan din si lolo. At madalas, sa hanap buhay ng lolo ay gabi na ito kung makauwi. Gawa ng kung saan-saang barangay sila nakakarating. Si lola naman ay paiba-iba ng mga pinapasukang trabaho o hanap buhay para lamang makaraos. Kagaya ng naging katulong, tagaluto pag may okasyon, labandera, pag nasa bahay lang siya, gumagawa ng banig, nagluluto ng mga paninda, gaya ng mga bibingka at suman. Minsan naman ay, pag uso ang hay-alay, nagpapataya din si lola. Basta lahat ng pwedeng pagkakakitaan, hahamakin ni lola yon. Hanggang sa may naging dating amo itong si lola na taga-kabilang barangay. Kung di ako nagkakamali, malayong kamag-anak namin ito. Sa amo niyang iyon ay may nakilala siyang taga doon din, balik ka barangay ng dating amo ni lola. Ito daw ay pasulput-sulput lang sa bahay na iyon. Kumbaga, nandoon lang siya pagkailangan siya doon. Itago na lang natin siya sa pangalang Ulay. Matagal na po siyang patay. Reminders lang po. Itong babae na to ay napabalita sa lugar nila na ito'y isang aswang at marami na ring nagpapatunay na totoo ang tsismis sa kanya. Ito daw ay kakaibang aswang na kung tawagin sa lugar namin ay lahing libunan. Sa mga hindi po nakakaalam, ayon kay lola ko, ang libunan daw ay taon-taon lang daw itong umaatake. Sa pagitan lang daw ito ng Marso at Abril. Noon daw, ang basihan nila kung kailan ito lalabas ay pag-uso na ang mga labong tuwing buwan ng Abril. Kasabay nito ang pangangati nila. Subalit patagal ng patagal
At paglipas ng mga panahon, napapansin nila na pag malapit na ang mahal na araw, nagpaparamdam na rin sila. Kaya kapag may napapabalita sa amin no na may mga nawawalang sanggol o hinarang ng mga aswang sa pagitan ng mga Marso at Abril, ang duda nila ay kagagawan ito ng mga libunang aswang. By the way, ang pangalan pala ng dating amo ni Lola ay itago na lang natin siya sa tawag na Matalina. Ang ibig sabihin nun ay Mama Talina. Kaya lang, sa amin ay pinaiksi lang ito. Kaya naging Matalina. Kahit matagal nang hindi nanilbihan si Lola sa kanila, ay pinapasundo pa rin siya nito pag may okasyon para tumulong sa pagluluto. Kahit rin naman ordinaryong araw ay open na open si Lola sa kanila. Kumbaga, welcome na welcome si Lola kahit anong araw man siya bumisita roon. Tungkol naman kay Aling Ulay, sabi ni Lola, unang pagkikita pa lang daw nila ay hindi na niya ito nagustuhan. Nabibisit daw siya sa taong ito. Kahit anong pilit nitong kausapin si Lola, ay palagi niya itong sinusungitan. Hindi din daw niya maintindihan kung bakit irritable siya sa babaeng ito. Yung bang wala na talagang pag-asa na maging close sila. Subalit kahit anong gawing pagsuplada ni Lola sa kanya, ay pilit pa rin itong kumakausap kay Lola. Eto po, sasabihin ko lang sa inyo ang tungkol sa ugali ng Lola ko. Ang pagkatao po ni Lola ay matabil ang bunganga. Prangka siya sa mga bagay-bagay. Wala siyang pakialam kung masaktan ka man sa mga sinabi niya. Basta ang sa kanya, totoo ang mga salitang namumutawi sa bibig niya. Hehe. Peace, Lola. Love you. Baka kasi magalit. Ganon talaga ang Lola ko. Di niya mapigil kung anong hinaing niya sa isang tao. Hanggang sa isang araw, linggo iyon, mag-alas 3 na ng hapon, naisipan ni Lola ko na pumunta kila Matalina. At ayun na nga, naglakad lang siya noon mag-isa. Mula sa bundok na kung saan nakatira sila Lola noon, ay tatahakin niya pa ang pangalawang bundok bago marating ang barangay nila Matalina. Nung nasa kalagitnaan na daw siya ng paglalakad, kung saan nasa bukana na siya ng kabilang barangay, ay nakasalubong niya itong si Ulay. O Karing, saan ka ba pupunta? Tanong niya kay Lola. Kila Matalina, bakit? Pagsusungit ni Lola sa kanya. Pupunta din ako sa sentro. Sabay na tayo. Muling wika ni Ulay. Lumakad ka mag-isa mo? Padabog na sagot ni Lola. Gaya ng inaasahan, nabad trip na naman itong si Lola ko dahil kay Ulay. Habang naglalakad daw sila ay nagsasalita itong babae, pero di daw siya pinapansin ni Lola. Inaalok pa nito ang bitbit niya kay Lola na isdang nakasupot. Nung may madadaanan na daw silang tulay na kawayan ay huminto si Lola nun at pinapaunan niyang tumawid si Ulay. Ang nasa isip kasi ni Lola nun, baka bigla siyang itulak sa ilog. Advance din mag-isip, no?
Subalit ayaw mauna ni Ulay at huminto rin ito. Napilit niyang pinapauna si Lola. Habang nagsasalita daw itong si Ulay, ay ganado ito sa pagkwento nang biglang karipas daw ng takbo ni Lola nun, papatawid sa tulay na kawayan. Nung nakatawid na daw si Lola, dire-diretso lang siya sa paglakad ng mabilis. Tinatawag siya ni Ulay at nagpapaantay ito sa kanya. Nang biglang nasa likuran na niya agad ang boses ni Ulay at nagulat si Lola nun. Sa panahong ito daw ay bata-bata pa si Lola at si Ulay naman medyo may edad na, kaya imposible talagang maabutan niya si Lola ng ganun kabilis. Kahit yabag daw ng takbo ay hindi narinig ni Lola nun kay Ulay. Kaya sa puntong ito, buo na talaga ang paniniwala ni Lola na isa nga itong aswang. Inaamin din ni Lola no na nakaramdam siya ng kaba, pero di niya ito ipinapahalata at nagtapang-tapangan pa rin siya. "Karing, buntis ka pa?" tanong sa kanya ni Ulay. "Bakit kung buntis ako? Kakainin mo?" sagot ni Lola sa kanya. "Sus, kung di ka lang manugang ni Ermon," wika ng babae kay Lola. "Bakit? Kainin mo din ako? Subukan mo." Walang pag-alinlangan na sambit ni Lola nun. Nung malapit na sila sa sentro, sa di kalayuan ay tanaw mo ang kalsadang malaki. May dumadaan roon na naglilibing. Sa tansya ni Lola, bata yung namatay. Dahil maliit lang daw ang kabaong nito na pinasadya pa. "Mauna ka na, Karing. May pupuntahan lang ako," wika daw ni Ulay nun at nagmamadali itong tumakbo patungo sa kabaong na buhat-buhat ng ilang katao. Ngunit lingid sa kaalaman ni Ulay ay pinagmasdan siya ni Lola. Ang ginawa daw nito ni Ulay nung malapit na ito sa kabaong ay may hinubad itong parang itim na tali na nakasinturon sa bewang niya. Ipinatong daw ito ni Ulay sa ibabaw ng kabaong at saka nagsalita ito. Ang pinagtataka daw ni Lola nun, parang di daw siya nakita o napansin ng mga tao sa ginawa niya. Kung sino man daw makasaksi sa ginawa ni Ulay ay imposible talagang hindi mawiwirduhan. Pagkatapos ng ginawa ni Ulay ay umalis na ito sa kabaong at yung itim na tali di na niya kinuha. Sa paglalakad ni Ulay, napatingin daw ito bigla kay Lola nun at nagkatitigan sila ng ilang segundo. Kakaiba daw ang pagtitig ni Ulay nun at parang nakakuryente daw si Lola nun sa batok. Ngumiti daw ito sa kanya na parang may pagnanasa. At dito na nahimasmasan si Lola. Nung malapit na daw si Ulay sa kanya, bungad niya dito. "Anong ginagawa mo? Siguro puntahan mo sa sementeryo yung patay," wika ni Lola sa kanya. "Nakita mo pa yon? Ang gilas mo naman," sagot ni Ulay noon habang nakangiti. "Sus, ganyan pala kayong mga aswanga kayo. Kahit patay na nakalibing na, pinag-iintrisan pa rin. Di na kayo naawa sa bangkay." Pamimiluso po ni Lola noon at napansin niya nakatingin si Ulay sa kanya ng masama. "Bahala ka dyan. Dyan ka na," sigaw ni Ulay at halatang nainsulto ito.
Sabay lakad nito papalayo, patungo sa sentro. Nagulat daw itong si Lola nun sa inasta ng babae. At unang beses din daw na nangyari iyon na nakipag-eye to eye contact itong si Ulay sa kanya. At hindi din niya napansin kung nakabaliktad ba siya sa mga mata nito. Gawa ng hindi mawaglit sa isipan ni Lola ang ginawa ng babae sa kabaong ng bangkay. Nakarating naman ang ligtas si Lola kila Matalina at unti-unti nawaglit sa isip niya ang mga nangyari kanina. Bandang mag-alas 5 na ng hapon ay umuwi na siya kasi kailangan niyang magsilong ng mga alagang hayop. Nung alas 6 pasado na daw ay tapos nang magluto si Lola at pinakain na niya ang mga bata. Bandang alas 7 daw na ng gabi, nahiga muna si Lola habang inaantay niya si Lolo na umuwi. Patulog na rin daw ang mga anak niya noon sa mga oras na yon. Maliit lang ang pwesto na hinihigaan nila Lola. Bale, isang kwarto lang talaga ang laki. Nakapwesto si Lola noon sa may bandang sulok kung saan naroon yung altar. At sa altar na yon, doon nakalagay ang lampara. Ayaw kasi ni Lola na masinagan ang mukha niya habang nakapikit. Bali sa taas ng ulunan niya ay nandoon ang altar at sa paanan niya naman mayroong bintanang maliit. Sa ilang minutong pagkahiga niya ay nakatulog ang mga bata at unti-unti rin nakatulog siya ng hindi sinasadya. Hanggang sa siguro isang oras ang lumipas na naginip siya ng masamang pangitain. Inilarawan doon sa panaginip niya na binisita siya ni Ulay. Noong una daw ay sumilip ito sa bintana sa harapan niya sa may bandang paanan ni Lola. Nang biglang binukan ito ang bunganga at lumabas daw ang napakahabang mga pangil nito. Kasabay nun ang pagbabago ng itsura nito na parang anyong demonyo. Nagising si Lola dahil sa masamang panaginip na iyon at sa di inaasahan. Nanlalabo man ang kanyang paningin sa unang pagdilat. Maniwala kayo sa hindi, ang panaginip niyang iyon ay nangyari pala sa totoong buhay. Oo, harap-harapan niyang nakikita si Ulay na nag-anyong aswang ito. Nanlilisik ang mga mata na mahalata mong malaki ang galit nito kay Lola. Ang itsura nito ay mas pangit pa kay Sanderford na naging Marlo. Yung mga kuko nito ay napakahaba at matutulis. Di daw makagalaw si Lola nun dahil sa sobrang kilabot na nararamdaman niya. Gustuhin man niyang sumigaw ay di din niya magawa. Nagdasal siya sa isip niya nang mito ako. Kasabay nun ay akmang papasok na sana ang aswang at dadakmain siya nito ng 2 kamay. Ay siya namang pagtaas ng kanang kamay ni Lola at nabanggit din niya ang mga orasyon na panlaban sa mga aswang. Napapikit si Lola noon habang binabanggit niya iyon. At sa pagdilat niya, nawala na lang bigla ang libo ng aswang. Dito ay nagtahulan na ang 3 alaga nilang aso at mabilis na ginising ni Lola ang kanyang mga anak. Sabay bumaba siya sa kusina
Kinuha niya ang asin at itak. Hindi muna niya sinabi ang nangyari sa mga anak niya. Baka daw matakot ang mga ito. Mag-alas 9 na ng gabi nang dumating si Lolo. At dito, ikwinento ni Lola kay Lolo ang pagbisita ni Ulay. Siyempre, nagalit si Lolo nun at gusto sana nitong kumprontahin si Ulay. Pero pinigilan siya ni Lola. Ipinagkalat ni Lola ang nangyari sa kanya at lumipas ang panahon. Tuwing magkikita daw sila ni Ulay, ay kusang umiiwas na ito kay Lola. Hanggang sa namatay na lang daw itong si Ulay, ay hindi na sila pa nagkaharap ulit. Meron pa akong kwento tungkol kay Ulay. Ang senaryo naman sa kwento na yon ay may tinalo siyang kapitbahay lang niya. At ang mapupulot na aral naman sa pangalawang kwento ko kay Ulay ay malalaman niyo pa ang kahinaan ng isang aswang. Dito kasi, kay Lola ko lang narinig na may nilalagay sa ibabaw ng kabaong. By the way, abangan niyo na lang ang maiksing kwento na yon. Susubukan ko lang siyang gawing animation sa tulong ni Pinoy Pakbit Animation. Sana hindi siya paasa at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa kanya, sana ay mapuntahan din ninyo. Pinoy Pakbit Animation. Nasa description po yung link ng channel niya. At iyon po ang karanasan ng lola ko na labis na nagpakilabot sa buong buhay niya. Hanggang dito na lang muna po. Salamat sa mga walang sawang nakikinig. Hindi ko na po pahahabain pa.